What's up mga tono? Pa-check natin ngayon itong binukong Sagmit Miami 2.0. Tara, silipin natin kung ano ng mga nakakargang pyesa sa kanya. So ayan mga tono, si Sagmit Miami 2.0 na 27.5 ang frame. At bali ang sukat niya yan. Ayan ang sukat niya, 15 inches, 27.5 na frame. Bali matte black siya mga tono. Naka smooth weld Sagmit. Yung pinaka brand name niya yan, may design. Magaspang yun. Ayan. May butlig-butlig siya na design. Ayan kanyang, may lagayan siya ng battle cage. Ayan ang kanyang model, may nakalagay rito. Miami 2.0. At dito mayroon din nakalagay. Ayan kanya, gawa sa triple batted na alloy frame. Bago sa ilalim niya, may ano rin yan, brand name ni Sagmit, kulay blue. So, ay mga tono, tapered siya. Bali, ang ibabaw niya ay 44mm at ang ilalim niya ay 56mm. Bali, para hindi kayo mahirapan, gamitin yung headset na lang. Hanapin nyo Mountain Peak. Para dalawa yung libreng cup sa ilalim, 55 sa 56. Ganun din naman presyo. Palong pinaka head tube niya, may emblem na Sagmit. Ganda niyan, alloy. Bali mas gaganda pa yan pag tinanggal itong plastic, yung plastic pa yan. So ayan ang kanyang frame mga to, no? Sagmit Miami. Bago nilagyan natin ng Max Zone na airport. Bali dun sa review nito na natin ng isang araw, sa isang video. Bali, hindi po ano to hindi po rebound adjustment yan. Bali, bolt po yan para dito. Yung pinaka-supportan niya sa loob. Yan. Bali, wala siyang tag ito, rebound adjustment. Pagpasensya nyo na mga to na. Bali, napeke ako nito Bali, ito ang itsura ng rebound adjustment. Yan, ganyan lang rebound adjustment. So, ayan. Bali, maximum stroke yan mga to, no? 34mm. At saka nakaragusa XM500. Seed bearing yan mga to, no? Ang ginamit nating rims ay Sagmit 27.5 Evo 3 ang kanyang model. Bago Ardent na tires gawa ni Maxxis 27.5 by 2.25. Ang trail siya. Ang forma nito kasing ginawa natin request ni boss pang trail. Kaya pwede siyang i-trail. Bago ginamit nating handlebar straight na may back sweep siya ng konti. Gawa ni Sagmit. At ang kanyang grip Sagmit din na blue na parang mesh type. Ang kinabit nating stem ay gawa ni Max Zone. Short stem yan. Solid yan mga tol. Bago nilagyan natin ng Sagmit Edison 2.0 na hydraulic brakes. Bago makakatono ang kanyang rotor disc. Yan. Bali oil-stick yan. Gawa rin ni Sagmit. Ito ang kanyang brakes. Yung pinaka-caliper nya, may cooling pin siya. Bali yung ginamit natin saddle, specialized na blue rin para mag-match sa kanyang kulay ng frame, yun sa kanyang accent sa frame. Yan. Nakaragusa R100 na seat post 31.6. Meron din blue para magterno. At ang kanyang seat clamp Sagmit din yan mga tono. Sagmit yan mga tono. Free yan sa sa pinaka-frame. Kinabitan natin siya ng Sagmit na crank. Ayan.
Edison S12. 12 speed ready na siya mga tono. 36 teeth yan. Bago ang pinaka ang chainring niya yung parang center lock. Nasa gitna kasi ang ano niyan pinaka bolt sa loob. 3 bolt yun. Bali may mga ngipin niya sa loob mga tono. Review na lang tayo nitong ganito. Yung kung anong pinakaiba ng bolt type. Yung may 4 na bolt dito sa kayan. Parang center lock. Tawagin. Ginamitan natin ng Shimano na chain, 10 speed. Ang kanyang pedal, gawa rin ni Maxum para mag-match sa kanyang fork at sa kanyang stem. Naka triple bearing yan mga tono, kaya grabe sa smooth yan. Napakadulas niya, no? Swabe. Bali ang kanyang cogs, 10 speed. Gawa rin ni Sagmit. Bali 1142 yan mga tono. Bago itong kanyang RD. Bali set to shifter saka RD L2 A7. 10 speed. Elite A7 Elite yan mga tono. Ito ang kanyang shifter, yan. L2 A7. Bali puro tulak yan mga tono. Tulad sa ni-review ko, tulak sa lahat. Tulak. Ito solid to pinaka-master niya. Kapal niyan. Nagaya ng fluid. Ito review rin natin to. Para malaman nyo kung saan gamit yung mga yan. So, ayan mga katono. Ang ating binild na Sagmit Miami 2.0. Papadala pa natin sa Bukidnon yan mga katono. Bali, testing natin, timbangin. Tingnan natin kung gaano ka-agam. Ito na ang mahiwaga natin timbangan. Kakabit muna natin. Pakita ko sa inyo kung gaano ka-agam. Mga tono, naka-ready na. Buhatin ko lang. Bitin natin. Reset natin, bago buhatin ko. So, yan siya mga tono. 11.80 kilograms. Almost 12 kilos din mga tono. So ay mga tono, bali napakita ko na sa inyo ang specs ni Miami 2.0 sa pati ang kanyang bigat. Bali inabot siya ng 33,000 mga tono. Bali discounted kasi to dahil sa shop lahat galing. Yung mga gustong magpabuo dyan, PM lang, add nyo lang ako sa FB ko. Bali ang FB ko ay Katono Belmont Bike Vlog. Din ang pangalan. Bali meron din tayo group. Sali kayo sa group kung gusto nyo. At saka yun sa pinaka FB ko nga, yung Katono Belmont Bike Vlog. Para gusto nyo magtanong, PM lang kayo. So ayan mga tono, si Sagmit Miami 2.0. Silipin natin ulit mga pyesa niya mga tono.